Agrikultura at inobasyon o kung tawagin natin ay modernong pagsasaka na lubhang kailangan sa mabilis na pagbabago ng panahon. Pangangailangan sa mga teknolohiyang magpapaangat sa ani ng mga magsasaka at magpapadali sa kanilang mga gawain sa bukid. Kilalanin natin ngayong araw ang isang benepisyaryo mula sa mga programa ng Department of Agriculture na sa kanyang kabataan ay nahilig sa pagde-develop ng mga teknolohiyang nakakatulong sa mga magsasaka. Kilalanin natin siya dito sa inyong paboritong agriculture television show na AgriTV Central Luzon. Isa sa pinakapangunahing kailangan ng henerasyon ngayon, maliban sa pagkain, ay ang pagtangkilik natin sa teknolohiya. At upang mapaangat naman ang ani at kita sa sektor ng agrikultura, ay priority na rin ngayon ng Kagawaran ng Pagsasaka o DA ang modernong pagsasaka. Kaya iyan ang focus ngayon ng ating bidang kabataan na Young Farmers Challenge winner ng DA mula sa HN Nueva Ecija na may hangaring matulungan ang ating mga magsasaka. So, nagsimula ang aking journey sa agri-services at agri-technologies. Simula pa nung high school ako kasi nahilig ako sa pagko-code. So, mostly sa mga mods ng GTA hanggang sa pinasok natin yung sa mas malalim na coding, C++, Python. Kasi akala ko nung magka-college ako, electronics and computer engineering ako. Pero nung pumasok na ako, first year college, so dahil ang prefer ng magulang ko ay CLSU, so napamilya ko, it's either civil engineering or agricultural and biosystems engineering. So doon, tiningnan ko, mas gusto ko yung agricultural and biosystems engineering. Kasi ang nasa isip ko noon, more on halaman, walang masyadong math. So, nung nag-umpisa na, so nung una, hayahay lang talaga, ang natin, kasi nga, hindi ko naman nga dati talaga gustong-gusto yung course. Pero nung nag-umpisa nang ipakita yung mga lesson, yung sa mga machineries, yung sa automation, nakita ko na pwede ko palang gamitin yung alam ko na sa programming at gamitin ito sa agrikultura. Kasi ang daming problema ng agriculture na pwede masolusyonan ng technology. Ipinagpatuloy ni Giancarlo ang larangang ito noong pandemya dahil nakasali sila sa Young Farmers Challenge ng DA. So mula doon, tapos nag-pandemic, nung nag-pandemic, sumali kami sa mga maraming competition. Sumali kami doon sa PhilRise na Young Agripreneur Challenge. So sila yung nanalo kami na top 3. Siya yung unang-una noon na sa amin sa Agri Challenges para sa kabataan. Tapos sumunod ngayon, pumasok yung YFC. Yung YFC yung isa sa pinaka-instrumental. Kasi nung nanalo ko ng provincial, nanalo kami ng 50,000 pesos. Yung 50,000 pesos na yun, nagamit ko para makapagpundar ng 3D printers. So mula dun sa 3D printers na yun, pinakita natin na kaya natin gumawa ng mas murang mga agri-materials o agri-equipments mula sa plastic. Kasi hindi naman lahat ng agri-machineries kailangan sobrang tibay na gawa sa bakal. So dahil tinuruan naman tayo nung college sa CAD operation o yung paggawa ng mga models gamit yung computer, nagawa natin na i-convert na ito direkta sa objects na magagamit ng tao. So doon umikot yung sa YFC ko na provincial na ang inano ko ng hydroponics para na 3D printed para sa mga kabataan at para sa mga kasama natin Pilipino na gustong pasukin ang hydroponics pero walang masyadong alam kung paano i-operate ang isang hydroponic system at hindi alam gumawa nito. Kalaunan, hindi na natili sa hydroponics lang ang Inog Smarter. Pinalawak nila ito upang mas maraming serbisyo ang maibigay sa magsasaka. Pero sa mga matatandang farmers, hindi nila ganong gets yung technology at hindi sila ganong invested dito. So paano natin sila mahihikayat sa modern technology nang hindi natin sila kinakalaban. So yun, doon pumasok yung pag-i-integrate ng mga teknolohiya na ito, yung mga microcontrollers, para ngayon halimbawa, si farmer ng sibuyas, gusto niya automatic na mag-i-irrigate yung kanyang farm. Hindi niya na kailangan puntahan, pero pwede natin gawin yun gamit yung ating microcontrollers at yung ating 3D printing, yun yung gagawin nating case. Para ngayon, kahit si matandang farmer, si old farmer na tinatawag natin, kaya niyang makipagsabayan sa modern farmer natin yung mga batang farmer na sanay na sa technology.
Sila, hindi ganun kalalim yung pagkakaalam nila sa teknolohiya, pero tinuturuan natin sila, pinapakita natin sa kanila na pwede. Na merong solusyon, may way para makuha nila yung teknolohiya nang hindi gumagastos ng sobra. Sa pagkapanalo sa YFC Upscale ay mas napagtibay ang kanilang agri-services na naging pundasyon upang magtagumpay sa negosyo. So hindi lang ito hydroponics, kung hindi yung serbisyo natin ng pag-provide ng mga murang automation system para sa mga farms. Kasama na rin dito yung paglalagay natin ng data analytics systems. So ito yung pagkuha natin ng datos mula sa farm, tapos pagproseso sa datos na ito para makapagbigay ng insight o suggestion kay farmer kung ano yung mas magandang gawin sa farm niya. Base doon sa mga datos ng init, datos mula sa lupa, at datos ng halaman na makukuha natin sa pamamagitan ng satellite, ng mga cellphone, at saka ng ating mga automation systems o IoT systems, yung Internet of Things natin. So, doon, pinalad tayo, nakakuha tayo ng 300,000. Mula doon sa 300,000 na yun yung naging puhunan natin para i-accelerate yung growth natin. So, kung upscale talaga ang ginawa ng InnovSmarter mula doon. So, pinasok namin yung pagkukontrata ng mga poultry buildings hanggang sa paggawa ng mga sistema pang showroom na tinatawag ng mga kumpanya tulad ng Daikin, Philippines, at iba pa. So, kasama rin dito, naging partner din natin ang Del Monte Philippines para sa drip irrigation at ang Philrice para naman sa demonstration ng ating Internet of Things o IoT systems. So, dito, nakita natin na yung naging initial na 300,000 na palago namin kasi nakakuha kami ng mga kontrata na worth 16 million, worth 1.2, 1.8 million na siyang nag-drive sa company na mas bumilis yung paglaki. So nakabili na tayo ng mga sasakyan na ginagamit natin sa pag-deliver ng mga materialis natin. At sa ngayon, ang InnovSmarter ay pinasok na rin ang renewables na tinatawag. So itong renewables na ito yung solar. So, nagkakabit na tayo ng mga photovoltaic systems o mga solar systems na ginagamit para makuha yung init ng araw, ma-convert natin sa energy. Isa sa mga katanungan ng maraming magsasaka ay magkano naman kaya ang magagastos para makakuha ng sistemang ito. Sa ngayon ho, dahil matured na yung teknolohiya natin, kaya na siya. Dahil hindi na siya kasing mahal nung una nating ginawa eh. Dati umaabot ng 10,000 para makagawa ka ng pang-control ng pump para automatiko itong aandar pag tuyo ang lupa. Ngayon, ang kailangan mo na lang is 5,000, makakapag-automate ka na ng isang electric pump para gumana pagka tuyo lang ang lupa. Mahal siya tingnan talaga sa umpisa. Totoo yun. Kaya hanggat maaari, yung mga teknolohiyang ginagawa namin, hanggat maaari, pinapababa lang namin yung presyo. Kaya R&D kami ng R&D o research and development kami ng research and development. Para yung mahal na produkto, mapamura pa natin hanggang sa kaya na siya nung magsasaka natin. Ang isa pang maganda sa InnovSmarter ay hindi nila ipinagdadamot na maibahagi ang kanilang kaalaman sa kapwa kabataan. Ang InnovSmarter po ay nagagawa ng mag-share ng knowledge through consultation services. So, nagbibigay tayo ng libreng konsultasyon lalo na sa mga senior high school na interesado sa agrikultura. Para mas maging interesado sila, tinuturo natin sa kanila ano yung mga pwede mong gawin na mas mapadali yung farming gamit yung technology, gamit ang Internet of Things na tinatawag natin. Sa murang halaga, sa halagang 200 pesos, meron ka ng microcontroller na ituturo namin sa iyo kung paano i-program para magamit mo para automatic nang magdidilig doon sa garden ng mama o papa mo. Isa sa kahanga-hanga sa InnovSmarter ay ang after-sales services nila na patunay ng hangaring makatulong sa kapwa. So, yun yung tinatawag na namin na after-sales care. Na kung saan yung pagkikare natin sa customer, pinahahalagahan natin sila mula doon sa pag-sign up nila sa application o doon sa pag-reach out nila sa ating page hanggang sa pag-implement nila ng teknolohiya natin. Pagkayari noon, chine-check natin sila para sa maintenance at para mai-improve pa, matulungan silang mai-optimize pa yung farm operation na tinatawag para mas maging maganda yung ani at kita. Sa ngayon, malaki na ang kinikita ng InnovSmarter mula sa paunang puhunang 50,000 pesos.
Sa kasalukuyan, umaabot naman consistent tayo ngayon sa loob ng 6 na buwan na ito. Nag-ano tayo ng 6 digits kada buwan na income. So, kaya lang medyo napapagastos tayo ngayon kasi bumili tayo ng opisina, bumili tayo ng mga sasakyan na para mas mapabilis yung ating serbisyo. At ini-envision namin na in the future, kayanin yung 7 digits. So, ang goal ng InnovSmarter, mag 7 digit kada month. Mahirap, pero tingnan natin kung paano natin naabutin yun. May tips din si Giancarlo para sa mga kabataan na nais ding magtagumpay sa pangarap. Gawin niyo yung gusto niyo. Gawin niyo yung gustong nyong gawin, pero yung sa way na makakatulong kayo sa iba. Halimbawa ako, gusto ko ng programming eh. So, na-divert, imbis na programming lang, napunta sa programming in agriculture. So, tapos, isa pa dyan, wag na wag kayong panghihinaan ng loob kasi along the way, marami kayong magiging challenges. Kami, sa loob ng 3 taon na operasyon ng InnovSmarter, maraming challenges. Maraming lugar na rin sa rehiyon na ang naserbisyohan ng InnovSmarter na nagpapatunay ng kalidad ng kanilang serbisyo. Mula doon, nakakuha na tayo ng maraming kliyente. Mula sa poultry project sa Banban, solar irrigation project sa Peñaranda, sa Gapan, at sa Pampanga, at nakakuha na rin tayo ng greenhouse project sa General Tino, sa San Jose, at sa Lupao. Tapos, yung sa atin namang irrigation systems, nagpo-provide tayo ng irrigation systems sa Tarlac, at saka sa Pilrice. Tapos, bukod pa rito, doon naman sa mga kinakabit natin na photovoltaic systems o yung mga solar na tinatawag natin. So, nakapagkabit na tayo sa Arayat, sa Mabalacat, sa Magalang, at nagkakabit na tayo sa Gapan, sa Cabiao, dito sa Muñoz, sa San Jose, at saka sa Hain. So marami na naging kliyente ang InnovSmarter at sa awa ng Diyos, still going strong. Ang lahat ng tagumpay na meron ngayon ang InnovSmarter ay malaking pagpapasalamat nila sa DA. Sobrang laki at sobrang importante ng Young Farmers Challenge kasi kung wala yung Young Farmers Challenge, unang-una wala kaming puhunan na huhugutan para makabili ng 3D printer at makapag-umpisa. So yung halaga, imagine mo, yung halagang 50,000 na yun, na-upskill natin ng milyon na ngayon yung yung nagiging nating revenue dahil dun sa 50,000 na binigay sa atin ng gobyerno through sa YFC. So, sobrang halaga ng YFC unang-una para sa monetary, yung tulong na pinansyal para makapag-umpisa. Tapos, yun ding inspiration ba? Kasi nai-inspire kang gumawa dahil alam mo na interesado yung gobyerno na tulungan ka pagka tama yung ginawa mo o pagka gusto mong sabihin na natin na mag-create ng pagbabago. Sa ngayon, plano ng InnovSmarter na ma-centralize na ang lahat ng kanilang mga serbisyo at patunay sila na sa pamamagitan ng inobasyon, teknolohiya at agrikultura, malayo ang mararating ng sektor at ng magsasaka.